Tina. And syempre, diriya po na sa inyong programang MOR Mix. Make some noise! Wow! Uy, naadi tayo bisita diri ang mga pamilya kamerkada. Syempre, wala lain pa ang inyong Kokoy Martin, ang poging dili pabitin. Ay, tama ba? Oo ba to? Ang dream boy na di pabitin. Okay. Ito naman si Kokoy mga kamerkada. Ito naman ay kasamahan ko dati sa MOR Davao. So isang pamilya pa rin tayo kasi MOR Philippines tayo. Ayan. Oh yeah! Make some noise! Okay kayo! Okay. Ay, oo, tama pala. Ito pala si Kokoy. Kung napapansin nyo, syempre, kung naabangan nyo or nakita nyo yung kanyang mga trending videos. Trending, oo, kasi umabot ng pumalo ng milyon viewers. Oo, thank you. Ito si Koreanong Bisaya. Sampulan mo naman kami ng ng Koreanong Bisaya ni mo diha. 안녕하세요. Kumusta naman ang mga pa? 사랑해요. Kamusta na kayo? Nanak pa rin sa Manila kayo nagtanaw Korea sa MOR. Ano yun ay? Bisaya. Kanding na Bisaya na siya. So, ito naman si Kokoy Martin. Kung titingnan nyo sa inyong mga social media, lalo na sa Facebook, search nyo, tingnan, Koreanong Bisaya. Aside dong isa na malaki yung bibig, nakakatawa din yun. Ay, si Jay. Si Jay din. Siya yung nagpatuloy ng aking adhikain. Pero talagang sa yapak mo ang kanyang sinundan. So talagang pagkaona na kaling. Paslot kong baba. Sakit kayo, okay kayo. Siyempre, Kokoy, dahil dito ka naman din, baka may gusto kang batiin. Siyempre, shout out. Ay, by the way, kapamilya, dagang salamat no sa mga Bisaya nga na tatak bisdak. Dagan kay bisdak Camilo karon. Sa MOR Manila, wadyo ko nagkuano. Actually, napasama na ako sa juice dahil nabigyan ako ng pagkataon na makakasulti sa inyo. Ito lang ang masabi ko. Sa laban ng buhay, walang kuskus palongos. Walang hasol. Magpira pa dala. Ayan, siyempre, magang salamat si mga Kokoy. Pero malakay gusto nga i-greet na Oy, atangan lang nila kay mauna ko diri sa MOR Manila and nadyo ko diri sa ABS-CBN Manila kay para sa Pera Ubayong. Ayun ka na. Download po ninyo ang Kumu app at download, join, and download, play, and win. Ayun. Pwede silang manalo. Manalo ng 10,000 pesos sa first G round. Tapos pick your bayong 5,000 pesos. Sasali na ako dyan. Mamaya, tingnan mo mamaya. Pag-out ko nila. Ano lang siya, Monday to Friday? Monday to Friday lang pala. Wala pala siyang Saturday. Walang Saturday. Siyempre, pero ikaw yung host dyan, di ba? Ako po ang inyong host po dyan. Maraming salamat po kay sa aking mga boss na binigyan ako ng pagkakataon. Kalaim yun! Boslot! Dagang salamat kay Marites Perayabras nga naminaw karon, siyang asawa nga si JR Rivera, kay Juan Miguel Gamosya, and kay Luella Dumaog, kay Robert Delioson, kay Totoy Operio, kay Flor Palatulon. Na mali pa. Palatulon di ay. Palatulon. Baka matutukan yan. Baka matutukan. Hindi, baka iba yung pagka-pronounce ko. Palatulon. Palatulon. Kay Borden Diaz ay nagkikinig, mahal na mahal ka daw ni Java, Mikey, I love you. Sana oil. Thank you kay Justin Kabuya, nagkikinig din, si Daday ng Laundry sa Avida. Salamat. And ingat-ingat po sa pawi kay Ruby Descalzota, kay Eliza Carlista, ang adik na adik. Daming adik na ngayon. Adik ng MOR, maraming salamat, solid. Diyan sa may Tiangge din, sa may Cubao, and sa Taytay Rizal, All-Star Tiangge. Maraming salamat. Lanog yun ang MOR. Thank you! And of course, lahat ng mga nag-follow sa aking Facebook page, MOR 101.9 DJ Kimbo, sa lahat ng admins dyan, kay Rose, kay Kuya Ariel, kay Sherwin, kay Ate Mel, maraming salamat po. Sa lahat ng mga nagsasend ng screenshot sa akin, please naman, huwag niyong pangit ko na post. Iba yun, oo. Pero dagang salamat sa mga kuya, at least tagaan mo ni mo. Thank you for giving me a chance to gahilas. English! Rajag! Hound! Okay ko na itong tandem ko. Sana mabigyan po ng pagkakataon samtang nandito pa po ako. Okay lang, walang bayan, basta makaka-on board.
Katinang dila. Dati, oo. 2 weeks po kasi ako dito eh. Ikaw ba namimiss mo ba? Miss mga, na miss ko kasi yung program ko every morning doon, Mhm. 4 hours every day from Monday to Saturday. Tapos na ako diri for 2 weeks nga wala kay ko gatingog, murag Mhm. ko ang gaayo. Kanang- Karang katul kay kondila ba murag ang kalinturahon gani ko. Oo, gana, di ba? Ay lagi boy kalinturahon kay ko ba? Lagi ng mga pamilya, syempre sa mga, lalo na sa mga nakasanayan nating mga bagay na hindi natin nagagawa. Minsan, parang nagkakasakit tayo dahil hindi natin nagagawa yon, di ba? Kasi nasanay nga tayo, kaya nasanay tayong kumbaga, pag naliligo tayo, di ba, nasasanay tayo dyan pag, kumbaga. Parang yung girlfriend mo. Oh, bakit? Sanay kang kasama siya pag wala na. Ulit. Parang yung girlfriend mo, nasasanay kang katabi siya. Paano kung wala na? Ay, iba ang hugot. Iba ang Pero hugot. totoo nga, di ba, nasasanay tayo, tapos parang, alam mo yun, biglang, wala na, ghost na. Diba? Yung kasabihan na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Pinagtagpo, Oo. pero di tinadhana. Oo, may kanta na yun. Manok. Ayan, syempre naman, I'm glad din and happy din na nakita kang nakapagpagupit na ngayon. Oo, kasi yung... Kasi yun talaga yung... Actually, lodi na lodi ko si DJ Kimbo. Nako, wala po. Ginaya ko talaga yung itsura niya. Kaya medyo hawig na kami konti. Sana all. Hindi kasi na-miss ko din na itong kasama ko, mga kamarkada. Syempre dahil ako nga po galing din ng MOR Davao. Nakaka-proud, no? And syempre andito na ako ngayon and nag-aabot nagpang-abot Nagpang-abot po ang aming landas. Nagpang-abot niya po dire, diba? So talagang masaya ako ngayon na makita yung aking kaibigan at kapamilya talaga. Ito naman si Kokoy, ito yung priority ng lahat. Oh, hindi. Oo. Ang dream boy nga dili pabitin. Basta kang makapaminaw mo or makabisita mo og ka nag Davao mga pamilya, paminaw mo og ka ng MR 11.1 Davao. Yes. Syempre every morning man ay mo program. 7 AM to 11 AM. Nako. Oo, nagla-live drama kami doon. Kompleto rin mong adlaw once makapaminaw ka. Sugod buntag mao jud ang unang pambungad jud sila Kokoy jud o kauban mo si Kauban ako si Yan Pasayan. Og si Lolo Chunggo. Uy, dagan jud ay. Nato ikaw, wala dyan ko katiro gani, dugay na yun dong. Oh, di ba? Di ba dagan kaayo. Mga papay, pwede mo tingog pinabuyak sa bay. Kapi bay, dinadyo ko katingog ang ani nga tingog bay madugay 2 weeks na bay. Ay, na makatingog pa mi perminte. Ay, sino naman yun? Si Apyot. Si Apyot pala yun. Ayan. Ang dami-dami niyang ginagaya na mga boses. Gusto ko kasing maging dubbers talaga na ay nagda-dub ng Dubbers? Dubbers. Dubber? Marami kasi. Gusto mo ano ba yung dubber? Nagda-dub ng mga yung mga anime. Kala ko pa naman. Dub, D-U-B. Abay hindi, mapapakanagot kita sa Gogo. Umalis ka dyan ako si Chichi! Ana! Dragon Ball. Dragon Ball, ganun. Pero sana mabigyan ng pagkakataon yung ganun ba? Diba? Siyempre nakikinig yung mga boss natin dyan. Yung mga kay SpongeBob, di ba? Kasi Grabe na grabe tate, Mr. Crab! Squidward! Bayalay! Ganun. Minsan ba kinakausap mo pa yung totoong ikaw? Yung sarili? Yun na nakakatakot pag may iba't ibang alam ko na, Kokoy. Kasi alam ko na, pag minsan nalulungkot ka, minsan kinakausap mo rin sarili mo. Actually, nag-a-adlib kami. Sabay-sabay. Minsan hindi kayo nag-uusap, no? Nawawala yung sarili. Minsan ginagaya ko si Boots ng Dora the Explorer. Ganun ba? Sige nga. Proceed them up. If there's a place you gotta go, I'm the one you need to know. I'm the map. I'm the map. Ay. Hey Dora, what are you doing? Diba? Galing naman talaga. Paano naman natin mga pamilya ko? Uy, thank you Hindi na ako ni mabuhat pagka nawala ko sa radyo. Oo, diba? Actually, pagbigyan ako siya mga pamilya nga mutingog diri kaya syempre as a DJ and syempre passion niya at mahal niya yung ginagawa niya. Syempre matagal, ilang weeks ka na ba dito sa 2 weeks na. 2 weeks na. So Napaka, it's kinda nakakapanibago, Actually, every time na punta ako ng Manila, gusto ko umuwi agad. Ibang klase talaga pag nasa Davao. Diba? Ito
Pangulong Dugong. Oh, Dugong. Ito, Pangulong yung Dugong. kasama ko, syempre Si dati Digong. si Digong. Oh, okay din yun. Yun naman, hindi boses ginagaya niya. Ayong Ay, yung mukha. Kasi ginagaya ko yung boses niya, Ka- Pangulo. oo. Kasi kalbo siya. So, Oo. siya yung Bisayang Pugo. Ako yung Bisayang Pogi. Bisayang Pugo? Siya yung Pugo kasi kalbo siya eh. Parang Kalbo. parang siyang kwek-kwek eh. Pero okay, miss na kita bro. Saan ka man ngayon, nakakamiss. mag-ingat ka palagi kasi alam mo na wala ka namang buhok. So, ang taging puhunan mo lang ay yung mukha mo na lang talaga. Wala ka ng buhok eh. Wala. Pogi naman siya. Minsan nagmumblema pa nga siya eh. Namumblema pa to. Mamutubo ang iyang buhok. Pagupit daw siya, bisag gamay kayo, yung mutubo siya yung buhok. Mas maganda yan pag walang buhok, nag-ano siya, nag-ibang hairstyle, yung mga wig. Mag-wig siya ng color blue, yellow, ganun. Yan. Iba everyday. Well, yun nga mga pamilya and sa mga mamaya ating patuloy na babasahin yung mga comments natin, mga shoutout natin dyan sa mga nakikinig ngayon. Solid Emor, maraming salamat. Don't forget to like or to follow my social media accounts at MR11.9 Kimbo and sa aking Twitter at It's Kim Franco mga pamilya. Syempre Kokoy DJ KOKOYMRTIN, DJ Kokoy Martin. Ayun na. Ayan, baka may pagkakataon po YouTube. kayo. May YouTube channel. Lahat ng social media account ko, DJ Kokoy Martin, KOKOY, MRTIN. Ako po kasi ang pinag-sali puwersa ni Makoy De Leon at Coco Martin. Ay, ganun ba? Kokoy Martin. Kokoy Martin. Kaya, yung mukha mo, may Makoy ba? Makoy, Konti? may Makoy, oo. Konti lang. Yung pero may... kay Coco Martin naman, yung Coco lang mismo talaga. Papakawalang hiya mo talaga. joke lang. Siyempre Kuko lang. Nasa kuko lang talaga eh. Maraming salamat Coco Martin. Thank you, Kimbo. Ayan mga pamilya, syempre 7:35 ang ating oras, tuloy-tuloy pa rin nating musikan at syempre, ako pa rin yung kauban yung Proud Bisdak, nakalawag yung Emo, inyong Kimbo. Nagkabuhol-buhol na ba? Nagkabambuang na utok pa. Nagkabikos-bikos tayo Take two. Siyempre mga pamilya, ako pa rin yung Proud Bistak, nakalawag yung Bro on the Go, Kimbo. Dito pa rin yan sa yung number 1 FM station, MOR 11.9, my only radio for life. Miss na gid kayo na ako mag-onboard ko. Lahi ra gid. Mag-on